For more details, Essence Store 3-day sale. Essence Store Mall of Asia, Pasay, Rosales, Santa Rosa, Molino, San Jose del Monte, Bulacan, Iloilo, Salazar, September 15, 16 at 16. Benita FTV permit number 049, series of 2017. Tuloy po ang ating mga nagbabagang balita, tumanggap ng nasa 5 milyong piso. Laki ito Pera ng bahay na ito. Cash reward ang 8 drug informants mula sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa ilalim ng Operation Private Eye Project. Binigay ni dating PDEA Chief at ngayon Customs Commissioner Isidro La Peña ang reward sa mga informants na kinilala lamang sa kanilang mga code name. Ay kay La Peña nagbigay ng mahalagang impormasyon ang 8 informants na nagresulta sa pagkakaarasto ng mga drug suspect at pagkakakumpiska ng mga droga noong nakaraang taon. Ito kaya mga nahuli na ito, malalaking tao sa drug, sa droga? Hindi siguro naman ano. Sinanggap ng tipsters na pawang may suot na maskara para itago ang kanilang pagkakilanlan ang cash incentives sa PDEA headquarters sa Quezon City. Mahirap yan. Hindi na auditor. Samantala kabayan, planong itaas daw po ng PhilHealth ang kontribusyon ng mga manggagawa at employers. Ito matapos pong maipasa sa Kamara ang panukalang Universal Healthcare Bill. Sa ilalim nito ay isang ahensya po na lamang ang mamamahala sa health insurance ng lahat ng mga Pilipino. Tatawagin itong Philippine Health Security Corporation na ipapalit ngayon sa Philippine Health Insurance Corporation, pero hindi na babaguhin pa ang acronym nitong PhilHealth. Kapag naging ganitang batas ay pasok na sa PhilHealth ang pondo na magmumula sa PAGCOR at PCSO na ngayon nga po'y pinipilahan ng mga mahihirap na pasyente. Pero dahil sa maraming ipapamiyembro kahit na walang pambayad, pinag-aralan po ngayong itaas ang kontribusyon ng ilang taon na ring nakapako sa 100 piso sa empleyado na meron po naman pantapat na 100 piso rin ang kanyang employer. Abangan! Kung pondo lang for the medical benefits coming from this corporation, isi-shift na po siya to the National Health Security Fund to make sure na isa lang yung pinanggagalingan na ng pondo for all healthcare. Yan po ang tinig ni Dr. Israel Vargas, ang PhilHealth spokesperson. Sa police report, Mr. Binaril ang ininalang kalaguyot ng kanyang misis sa Makati. 2 anak nito tumulong din. Samantala po naman, Barangay Tanod, binaril sa ulo sa Quezon City, patay. At 2 patay sa Magdamag, sa Maynila at Taguig. Oras ngayon, alas 7:28. Almusal na! Kumain ng tama, mag-exercise at mag-ampuliyat na!